Aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan ang resolusyon na kumukondena sa pagtatrabaho ng mga menor de edad sa mga establishmentong nagbebenta ng alak o sa entertainment industry bilang bahagi ng striktong pagpapatupad ng child protection laws sa lalawigan. Sa naganap na regular session noong Nobyembre 24, inihain po ni 4th District Board Member Marinor de Guzman ang Ordinance Number 445-2025 matapos ang umano'y nakakaalarmang ulat ng mga insidente sa mga bar. Ayon sa mambabatas, nilalagay sa panganib ng naturang mga nasabing insidente ang kinabukasan ng mga kabataan kaya nararapat umanong ikondena ang child exploitation. In order to protect the vulnerable sectors of the society, it is imperative that we take immediate and decisive action. The provincial government of Pangasinan must send a strong message that exploitation of minors will never be tolerated. This resolution seeks to formalize our collective stand to condemn these acts, ensure the strict enforcement of child protection laws, strengthen monitoring mechanisms, and prevent the continued exploitation of children within the province. Yan ang tinig ni Board Member Marinor de Guzman. Napapanahon mo ito sa pagdiriwang ng ika-33 National Children's Month na umiikot sa temang proteksyon ng kabataan mula sa online sexual abuse or exploitation upang mapangalaga ng kanilang mga karapatan. Kaugnay nito, bahagi rin ng hakbang ang layunin na ordinansang upang matulungan ang mga pamilyang Pangasinense na maging kaisa sa pagiging malaya sa child labor ng bansa. IFM News. IFM News. IFM News.